Mia na. Mia na. Mia na. Mia na. Mia. Ay sus. Ay sus. Mia na. Mia na. Mia na. Mia na. Huwag mo na namang tanggalin yan. Mia. Ba. Ow. Mia. Mia. No. Mia, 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 my love. Ay, sus. Ba. Ba. Ang ganda-ganda mo naman. Ang cute-cute naman ng baby na yan. Ay, sus. Ang cute-cute naman ng baby ko na yan. Bo. Peekaboo. Peekaboo. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Wah. Ah. Ah. Oh, oh. Where are you racing? Your feet na naman. Hmm? Matatanggal yan. Huwag mo ganyanin. Kulit-kulit naman ito. Sos. Ay, sos. Ano ba yan? Ano ba yan? Ay, tut. Ay, tut. Bah. Ay, sos. Let's go outside. Gusto mo? Ha? Labas muna tayo? No. Okay, ayaw na. Bye. Kita mo yan? Puro kakalukuhan, ah. Nagkasya na naman sa kanya to. Maluwag na naman. Dati kasi, nung 2 months siya, ang laki nung tiyan. Ang laki nung tiyan niya nung 2 months siya. Ang lusog-lusog. Pero ngayon, lumit yung tiyan niya. Pero, ano tawag nito? Nadagdagan naman yung height niya. Tumangkad lang siya, pero hindi ano tawag dito, hindi lumusog yung tiyan niya, kaya yan. Kasya na naman. Ano? Bebe? Bebe? Bebe, hang ka maturugan? Simpak dito di kamon? Idamon? Malinis to, guys. Araw-araw ko yan na hinuhugasan. No, no, don't go there. Ano ba yan? Oh, dito na. Balik ka na. May buhok na.
Away ka talaga. Wala na, andyan na sa tiyan mo. Oh, get mo. Get. No. Get mo. Get. No, makaday sikat mo na. Ano ba yan? Saan ka punta kasi? Oh, saan? Oh, maglalakad na. Saan? Saan? Saan ka punta? Ay, ang kulit-kulit mo na, nak. Sige, move ko dati. Move ko, move. Go there. Sige, lakad ka, lakad. Lakad. Oy, sus. Lakad, lakad. Kakapagod ka naman. Ano ba yan? Ay, ay. Kapit ka, kapit, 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 kapit ka kay mama. Ayan. Yan ka na naman. Mahulog ka. Oh, Isus. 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 Sige ka, hulog ka. Iyak na. Iyak na, baby ko. Want dede? Want dede? Mia na. Mia. Mia. Ba. Achiko. Okay. Okay. Pulong ka kanya da. Pulong. Sina, pulong ka. Andak in irewar ni mama ko nam. Igyang kamu to kwarto ko nam. Sige na. Aray. Sige na. Ayaw po akong palabasin ni mama. Sabi mo Mainit na kasi guys, kaya ayaw kong lumabas. Ayaw lumabas mama. Uy, sus, mainit na kasi anak. Mainit na sa labas. No, my hair. Akala mo makukuha mo. No, you will not. Jesus. Wait lang. Gina, ito na. Hindi ko pa natatapon yung mga diaper mo.
Rate mo, Jessa. Sige na. Gusto niya kasi lumabas pero mainit na sa labas kaya ayaw kong pumunta doon. Tapos baka mamayang hapon, pupunta kami sa kabilang, anong tawag dito? Sa kabilang barangay kasi yung kapatid ni mama o yung mother-in-law ko is namatay kaya kailangan namin pumunta. Yun si baby. Yung tatay niya wala. Hindi siya pumasok pero pumunta siya sa clinic para magpabunot ng ngipin. May sira kasi yung ngipin niya sa harap eh. Kailangan na niya yun na ipabunot kasi anong tawag dito? Hindi na kasi okay eh. Pina-veneers naman namin yun pero yung veneers na ano tawag, mga 3.5 lang siya. 3.5. Hindi naman kasi namin kaya yung parang original teeth na veneers. Yung sarap niya kasi nagkaroon kasi ng damage. Tapos pinalinisan namin yung dati. Tapos pinalagyan ng temporary veneers yung mga 3.5 lang. Yung parang plastic lang ata yun eh. Maganda naman siya pero nung nagkatagal na is kasi nga hindi parang medyo mabaho ganun kaya ayun nag-decide na lang kami na patanggal na lang yun kasi nagtuloy kasi na kami parang may sira na naman is dagdag gastos pa naman ulit yun pag tawag dito pag trinay ulit namin i-save kaya nag-decide na lang kami na ipabunot yun tapos papustiso na lang niya kasi hindi naman kami mayaman para gawin lahat para may salba lang yung ngipin niya kaya ayun ilang years din naman namin yun na minayos 2 beses na tas wala talaga eh may sira na talaga yung ngipin nagkakaroon na rin ng amoy kaya ayun decided pabunot na lang sana mabunot na nila yun pero pag hindi sila papayag na bunutin yun magtitiis siya tiisin na niya yung ngipin niya na yun pero sa tingin ko bumunutin din naman nila yun lang bye.
Akala ko guys, rubberized to. Bakit hindi naman siya rubberized? Plastic naman siya. Mahal pa naman. Kasi yung nakalagay guys, rubberized to. Kasi para malambot. Pero hindi guys. Hindi malambot yung binigay. I'm sad about this one. Kasi ang hirap pa tanggalin ito. Ito lang yung rubberized. Ano ba yan? Yung ano pala to, kay mama to. Pakita ko sa kanya. Pag-spray. Tunay ko. Para kay baby.